magandang gabi. Dito ako ngayon kasama aking mga kuanit niya, mga trupa. Kita-kita na pud mi. So, ang amuang ko ang karon, ang amuang dula karon ako yung kwento sila ha. So, dari ang camera action. Camera action. Bisaya man ko. Ay, Tagalog na kasi, hindi rin. Tagalog. Oo. Sige. Ganito mix na ba? Mix. Sige, ganito 'yun. Kanina naggumawa ko ng salad, di ba? Ngayon walang dahon. Salad o salad? Salata. Hindi, pumunta kami sa garden. Bisaya mo ba? Ako kumuha Tadyakan kaya kita dyan. Bisaya nung buwan. Nung Kusbor Bakdones. Sige. Basta, tadyakan. Ngayon yung dala namin yung basket, ganyan. Tapos may hawakan. Sabi ko, hawakan natin sa kabila. May na lang ano ha. Di ba kami sa hagdan dumaan? Ngayon, pabalik na kami dito. Pagbalik namin, may daanan kami na kuan. Mga big, mga kuan, sunata, mga sayaw-sayaw, ganyan. Sayaw-sayaw man sila din. Sayaw din kami. Sayaw din. Tapos yung isa, sumayaw sana yung KSP dito na hindi magpa-video. Sinabi ko ito, bilisan mong video. Nagkukuhaan lang ako, sinasinyas, butas mo, ano ko ba? Sinasinyas na ako. Video. Ang gusto mo, video! Sabi nito. Ano na, lumayas na yung gusto sana magpa-video. Kasi sabi, gusto mo video? Sinikrito ko na nga. Ninakaw ko na. Magnanakaw. Tapos ngayon, sabi mo kanina, pumasok ka doon, sabi mo, lunch na! Gusto na kumain ng lunch. Ngayon, bago mag-lunch, sabi ko niya sa bintana. Libak namin yung isa din kan. Sabi niya doon sa may pintuan rin. May kausap siya. Tapos ako naghuhugas ako, sabi ko, amen. Amen. Sabi ko, ganun na yung boses niya, parang nag-rosary, di ba? Tapos niya doon, may kausap, umupo na siyang ganyan. Tapos telepon, marami pang gagawin trabaho. Ngayon sabi mo, lunch na, sabi, ay, Diyos ko, walang sibuyas. Ay, Diyos ko. Saka pa siya, ay, yung sibuyas. Ay, yung sili. Saka pa siya, taranta. Tapos, basal, ang liit ng basal. Ko, ano yan, tae ni Nura. Kasi ang liit ng basal, sinisipa siya sa tilambi. Halos kalahating oras, tuwad na doon sa rib, mahanap ng basal. Tapos, itong si Irene, bisit na. Tapos, Tawas. tapos ito lang kayo na yung mga karak. Ano muna. Tapos, kinuha nila tilambi yung yung gas. At saka yung regulator. Ngayon sabi ko, ano gagawin dito? Ang hirap na magluto. Kasi Natong dodong to yun, abo. hirap na magluto kasi wala na yung regulator. At saka niloko ko si Misa. Sabi ko, kaya halika, bitbitin natin tong sula. Dito, doon ka sa kabila, dito ko sa kabila. Dali natin sa duwan niya. Lokohin natin sila. Aywa. Dito kami magluto ng hapunan. Dito kami maggawa ng hapunan. Wala, binaba naman kamera. Kita naman butas ng ilong ko. Ang ilong? Huwag kang magbisaya, baka ma-reject to. Sabihin mo mag-Tagalog. Tapos bay, ay ilam eh. Ako kay wala Tagalog mo. Tapos sabi director? Tapos yun, luloko ko siya. Tapos hala, grabe, matay-matay siya katawa. Tapos sinumbong ko ni Lolo, kaya dumaan si Lolo. Ngayon, ang iba ang sinumbong ko, iba napansin ni Lolo, yung tubig, matay-matay naman sa katawa. Ako, hila ko yung basura. Umatras ako doon sa kuan. Umatras ako sa putahan. Sa putahan. Kaduha, putahan. Ng Tagalog ba? Matras ako doon sa may pintuan. Tapos grabe ang tawa ko, matay-matay. Laptrit talaga yun. Tapos ano pa? Ba yung New Year. New Year. Kami namin sa Qatar. Ito yung ano niya, yung Pyrex niya. Ayun, yun, Obe. Tissue. May lamang ano. Yun yung plastic. Ayun. Yung saniyan, yung bilog. Ito. Iya pa. Shopping. Ganyan talaga siya Tiruchi. Niloko ko lang yan. Sabi ko, puntahan mo yung amo mo. Bihin mo alas 2 na mama. Anong oras tayo mag-uwi? Hala, ginawa niya. Talagang binitbit niya yung Pyrex niya. Ganyan. Punta siya doon. Nag-uusap lahat. Bata. Hayang. Ganyan. Tapos bitbit na niya ito. Nagdadala niya doon sa harapan ng mga amo. Sabi niya, Mama, sait din. Ganun talaga siya. Ayusin mo, be. Mama, sait din. Saan? Ayusin mo. Ganyan talaga siya, Pyrex. Jacket na. Yung jacket niya, may sombrero ay. Ganyan yung jacket niya. Diretso sombrero yung jacket niya. Ganyan siya. Mama, sait din.
Anak gisa sa ikining ko na mas buhos na kuno. Grabe ang tawa namin, natalbugan yung tawa ng mga amo. Kaya sinigawan kami. Sinigawan ka. Ay, tama na. Tama na na. Ano na kayo sa tawa na mo ba? Gusto di pa nagkapo mi, grabe ang katawa. Galit-hulipong nakuha. Nahilo na kay gusto ko na matulog. Nawala na. Nawala kay kuan ka ng pinawisan. Di basuran mo kagwa. Sige, nya tapos ano pa? Kumusta man ang gala ninyo sa Amerika? Okay lang, oy. Okay lang. Nagbakasyon kasi to sila, di ba? Makapagsalita ka, bro. Nagbakasyon kasi sila ito saan kaya Amerika? Sa Amerika ba? Tapos? Naka-experience og horse riding. Tapos anong anong experience? Tandem. Nang ano? Ha? Sila kayo ba? Nang kuan? Anong kuan? Wa man kay paningin pod ganun silawan man ka. Kumusta ang bakasyon sa kuan Qatar? Saan ba diyo? Sa kuan Maroche? Sa London. Balik ba? Ayaw be. Sumo. London breads ko. Laka Ginoo patabangi pa sa ilo. Maoro to ang atong kwento sa kahaponon kagabion. Ug mayong gabi kanatong tanan. Ang sani ang kasi nga na atian kaning kuan pagkahuman ang nagpaambit Ang nagkapa-kapa ang Facebook gihimong radyo. ang nagpaambit inday kabkab nga Facebook gimong radyo atong ang inis na ipangbutang na dito. Dahan salamat ug maayong adlaw kanang gabi kanatong tanan. Ay dili sa bangko. Sa bangko. Pag-sure Daghang salamat ug maayong buntag. Daghang salamat ug maayong gabi. Nakita na ang kamera na sa harap niya. Ngutana pa kung sa ina ako nakapokus bay. Dili bangko. Daghang salamat. Nauna puyos na pangi na dito. Pangi na dito. Daghang salamat ug maayong kadlawon kanatong tanan.